Ayan, nililinis ko ngayon yung CR, guys. Kanina ang dumi-dumi dyan. Ayun, next naman is yung kitchen. Ang alam nyo, guys, sa sobrang dami kong ginagawa. Ayan, konti na lang yung natira. Iniinom talaga nila Papa. Video. Ayun, ang mga juices, nilalagay ko sa freezer. Ayan, matigas na siya talaga, oh. Sobrang tigas. Ayan, may isa pa dyan. O, diba? Ang sarap pakinggan. Yung beauty ng nature. Sana all. Sana lahat na madaanan ko ganito, diba? Hello, good morning. Good morning. June 17, 2019 kasi pasukan ngayon sa ibang schools. And ngayon is nagluto ako ng aming umagahan. Ayan, ang sarap ng ulam namin ngayon dahil dried fish. Wow, pasosyal, dried fish. Nagpaano ako ng spinach. Spinach at saka ito, bulad. O, diba? Meron din kaming pansit. So, ito naman yung baon ni Papa na ulam. Kanin na lang kulang yan. And then, ito yung sobra. Actually, may isa pang na spinach doon. Pero uubusin ko na lang to. Kasi, babaonan ko si Hagrid mamaya nito. Spinach. Konti lang yung spinach. Uy, ang daming Wait sa. Ayan. Ubusin ko na lang. Kasi kakain kami nito ngayon. Kami tatlo. Hello, good morning po. Good morning po sa inyong lahat. And, wait, mo na yung TV, ha? Ayan, nakaalis na sila Hagrid. Today is June 18, 2019. And nakaalis na yung mga bata. Nakaalis na si Hagrid at saka si Papa kanina lang. And natapos ko lang maglaba, kaya ngayon lang ako nakapag-vlog. And ayun, kumusta kayo? Ilang araw na ako hindi nakakapag-vlog. Actually, nag-vlog ako kahapon pero hindi ko natapos. And yun pa, mga pa ako doon. Papahinga lang ako kasi ang dami kong nilabhan. And maghugas pa ako ng plato. Naglilinis pa ako. And yun, kahapon hindi ko natapos yung vlog kasi may nangyari. Kung ano yung nangyari. Kaya umaga lang ako nakapag-vlog nung nawala na, hindi na ako nakapag-vlog. And today is, tatapusin ko na talaga maglinis. Kahapon, nag-edit ako. Hindi ko din na-upload kasi nga, yun nga, may mga nangyari. And then, yung haul ko pa na-delete ko. Kasi sa palipat-lipat ako ng video kasi nilipat ko sa computer, sa cellphone. Kaya hindi ko na malaya na delete ko kasi laging puno tong phone ko. Kaya ayun, na-delete ko siya. Pero ito-check ko sa computer, baka may naiwan pa na file doon. Kaya ganon. And inaantok pa ako, guys. Pero anyway, maglilinis muna ako. Tapos ko na maglaba. Tingnan nyo doon, oh. Yun, yung washing machine, ilalabas ko yun. Inilalabas ko yun sa CR kasi masyadong masikip at saka ang kalating nandun sa loob, yung mga nagsusukso. Ayan, nililinis ko ngayon yung CR, guys. Kanina ang dumi-dumi dyan. Ayan, kaya pagtanggal ko talaga sa washing machine, ayan yung itsura niya, nag-ano siya dun sa sulok ko. Kaya, nililinis ko. And then, ito yung problema ko lagi. Itong mga shampoo na empty. Ang dami naming empty shampoo na kasi hindi natatapon kaagad. And pag-bottle naman kasi ang hirap mag-bottle kasi paiba-iba kasi ako ng shampoo kasi 'di ba naglalagas yung hair ko. Kaya hindi ako pwede magtagal sa isang shampoo lang, paiba-iba, kaya mga sachet yung binibili ko. And next time pag talaga nakita ko na yung shampoo for me, yung The One, talaga nang
Bibili talaga ako ng mga malalaki. Naglalagas kasi talaga yung buko eh. Ayan. Yun yung dinosaur na din nilalaro lagi ni Hagrid. Mamayang gabi ko na lang lalagyan ng hypo yan ulit. Yan sa bowl at saka dito. Ay nako ah. Off na natin yung light. Nagpaano lang ako ng tubig. Ayun. Next naman is yung kitchen. Ang alam nyo guys, sa sobrang dami kong ginagawa. Hanggang ngayon hindi ko pa natatapos yung sa ilalim ng sink. Ang hirap sabay-sabayan kasi lahat. Kailangan ko unahin yung mga importante. Ayun. Pero today, inaantay ko lang mag-open yung para ma-upload ko yung video. Kasi namimiss ko na rin manood ng YouTube videos. Hindi na ako nakakapanood. Sarado pa eh. Wala pa kaming internet, kaya... Tapos pala, gumawa ako ng lemon juice. Eto. Yan, konti na lang yung natira. Iniinom talaga nila papa. Nilagay ko dyan honey. Honey yung nilagay ko. Masarap. Yan yung laging iniinom namin. And then, eto pala yung tignan nyo yung ref namin. Wala nang laman. Malapit na kasi yung grocery day. Ayan yung mga zesto. Hindi ko alam. Napakita ko kasi to nung wait, ang ingay ng wait lang. Napakita ko to nung nag-grocery haul ako. Kaso hindi yung na-delete yung video. Ayun, ang mga juices nilalagay ko sa freezer. Ayan, matigas na siya talaga. Sobrang tigas na niya. Ito yung binili ko, isang box yung binili ko. Pero hindi everyday pinapabaan ko si Hagrid dito. Pang lang to, alam mo yung pang paghising sa kanya. Pang pagulat sa kanya pagbukas niya sa baon niya, ganyan. And ayun, pagising ko sa umaga, mga alas 5, inilalabas ko na to. Pero frozen talaga to. Inilalabas ko na para nilalagay ko na dun binabalot ko lang sa face towel. Kasi nga, yung bag niya, yung kanyang lunch bag, hindi naman yun. Yung kagaya yung parang may, para yung lamig sa ilalim. Hindi naman ganun yung niya. Bala ko ang bumili dun. 400 lang naman yun eh. Paghanap ako ng ganun. And then, ayun, nilalagay ko to para pag snack niya, kasi snack time na nasa mga 9 AM yung recess. So, sakto-sakto, defrost na siya. Ayan. Yun yung ginagawa ko para pagdating doon is malamig na siya. Pero, lang talaga to. Tingnan nyo, isa pa lang yung nakuha. Isa pa lang talaga kasi kagaya ngayon, tubig lang yung pinabaon ko. Kasi, bread with mayonnaise yung pinabaon ko sa kanya. So, tubig lang. So, talagang lang yan. Pampagulat lang niya ba? Pampasurprise na, uy, naka-juice ako. Kaya, ayun. And, tatapusin ko lang yung kitchen. Kasi tapos na ako sa CR, tapos na ako maglaba. And, pa naman yung oras? Mga 7:35 pa. May oras pa ako. Kasi, umaalis ako dito mga 11 AM pa naman. Mag-upload po ako ng video. So, depende kung malakas yung internet ngayon. And, habang nanonood ako ng TV, ninaan ko lang kasi nag-vlog ako. So, yun. Tapusin ko muna, guys. So, ayan yung itsura ng kitchen. Kaya, lilinisin natin. Ayan, tapos na ako maglinis para doon. And, tapos na ako mag-upload ng video. And, ayan, pa kasi wala akong bra. And, ayun, dalawa yung video na in-schedule ko na para bukas. I think, 10 AM ata yun. Ayun, tapos magla-lunch na ako. Maaga ako magla-lunch. 10 o'clock, magla-lunch na ako. Parang, ano nangyari sa boses ko? Boses lalaki na. And, ayun, maliligo pa ako. Kaya, finally na-upload na. Finally na-upload ko na siya. Kasi dapat kahapon talaga yun. Para kahapon. Wala eh. Kailangan natin unahin yung mga importanteng bagay na mga emergencies. Kaya, kain muna tayo, guys. Hindi ako magluluto. Ba't ako magluto pag ganito ako lang mag-isa na makakain? Natira pa kaming tuyo dito. Ito na lang yung uulamin ko. Tapos si Hagrid, babaunan ko siya ngayon. Ayan, ito na yung ready na yan kanina. Sinabay ko kay Papa. Pero ako lang yung magdadala niyan.
Kaya, problema talaga. Ayun, kain tayo guys. Ayan, ito lang yung ulam ko. Magluluto sana ako ng itlog. Ayoko nang magluto, oy. Pagod na ako. Yan na lang yung kakainin ko. Ayan. Ayan. Kain tayo guys. Tapos may ano ko. Nag-ice pa talaga ako. Kahit wala na akong boses, nag-ice pa talaga. Meron ako ng Hercules. Tapos ito, maliligo na ako. Kunin ko na si Hagrid. Ayan, guys, paalis na pala ako. So, dito na ako nag-vlog. Ito yung routine ko everyday. Ganyang, kadalabas ko talaga walang masakyan dyan. Kaya, nilalakad ko to everyday. And hindi ako nagbo-vlog. Ngayon ako nag-vlog kasi in-enjoy ko yung moment na nandito ako. Naririnig nyo yung ng tubig. Ayan. Hindi ako napapagod maglakad dito kasi na-enjoy ko talaga siya. Ayan. May sapa kasi dito eh. Ayan. May sapa dyan. O, diba? Ang sarap pakinggan. Ayan. Dito, masarap kasi maglakad. Tsaka may payong naman ako. Kaya, ayun yung itsura niya, guys. Nag-enjoy ako maglakad dito. Parang feeling ko ito yung time ko para sa sarili ko. Ayan. Ayan. Parang feeling ko ito yung time ko for myself. Na parang nakakapag-muni-muni. Ngayon ako nag-vlog talaga dito. Kasi nina-enjoy ko talaga yung yung beauty ng nature. Sana all. Sana lahat ng madaanan ko ganito, diba? Yung doon na part talaga sa may mga bahay na medyo mainit na doon. Dito hindi masyado. Pwede naman ako sumakay ng motor. Pero mas pinipili ko kasi tsaka advance akong maglakad. Malayo pa yung oras ko para kunin si Hagrid. Kaya sinasadya ko talagang malayo pa yung oras pero nakakapaglakad pa ako. Minsan naman habang naglalakad ako dito, may dumarating na jeep. Ayan, sumasakay na rin ako. Pero actually malapit lang naman talaga eh. Pagbaba mo dyan, may marami ng sasakyan. Tapos pala, yung developer doon dito, sa mga bahay nito guys. Same din yung developer doon sa tinitirhan namin.